Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako.
sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Balutog! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. Sa gitna. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to.
pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And tita. Teka lang. Tanya Chinita. Hoy, aray mo, pakak. Feel good morning, Call and Tits. Just call me Nina ng Dawis, Digos City, Davao del Sur. Thank you for the wonderful question. Kasalukuyan po akong nasa Antipolo ngayon at namamasukan bilang isang tagaluto sa kantin. Hello po sa mga byuda and byuda dyan. Kapederasyon niyo po ako. Biyudong buhay. Buhay pa yung partner, hiwalay. At meron po akong 3 mga anak. Ang panganay ko po ay maagang nag-asawa, kaya bumukod na yan siya. Pero ang katas ko po ay tungkol kay Samuel. Nakatrabaho ko po siya sa isang banana plantation sa aming lugar. 45 na ako. Ay, 45 pala. Nalagay ko sa caption 54. Mali. Sabi mo Si Samuel ang 54. Ay, sorry. 45 na ako, si Samuel naman 54. At iniwan ang ka-live-in niya. Kawawa. Kawawa, Samuel. Nanliligaw siya pero hindi ko siya type. Wow! Juicy ka, Nina? Gabi na natatapos yung trabaho namin sa planta. At isang beses, wala po akong kasabay pa uwi. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Gabing-gabi na. Ano yung gabi sa Bisaya? Gabiin na. Nina, Oh, uli na ka? uli na. Kaso, wala na ako masakyan. Ilonggo. Ilonggo Saya lang. man eh, diri-diri Ilonggo mo lang yun. ang kaya ko. Sorry ba? Pagtarong ba? Sabay na lang sa ako. Sabay ta. Ayoko. Dili man ko mamaak, dili man kita kagatin. Para ikaw may plano. Dili, mag-antay ako ng masakyan ko pa uwi. Di bale, thank you ha. Wala may masakyan diri sa lalabas sa planta. Asa bala yung kasamahan mo isa? Umuwi na sila kasi sila may sinabayan. Ako, mag-isa, nahirapan ako talaga. Hello, Mars! hello. Mars, sorry kay Mars kay... Mars, bakit mo ko iniwan? Nag-absent ko, Mars, kay... Kuan ko, Mars, kay Kalinter Lab ko.
Lagnat pa, ginagnat. Tapos, kaya hindi na ako pasok, Mars. Sorry, wala kang kasama pa uwi, Mars. Mars, takot ako dito. Baka pwedeng sunduin mo ko kahit may sakit ka. Hindi nga ako ng trabaho, papasundo ka. Huwag ka, Kuya Pe. Mars, sumabay ka na lang kung sino ka Mars na. naman? Kung sinong pwedeng masabayan mo. Wala. Ay, si ano? Si Samuel. Shh! Shh! Hi! Ay! Hindi na mo nakagiro. Andiyan si Samuel. Sumabay ka na. Huwag ka nang OA. Usahan mo. Gusto mo diyan ka matulog sa planta. Daming lamok. Eh, mag-antay ako ng grab din eh. O si Graboy na sa Mananap Plantation. Grab si mong mata. Oh, Green GSM. Wala ka na diri sa atong lugar. Sa Manila pa lang na. Bela pa lang yan. Eh, mag-ano ba ako? Joyride, wait. Wala ka yan. Wala ko. Wala ka niya. Sige na, bye. Sorry talaga, Mars. Next time na lang. Mars! Oh, sabay na Pagtaro sa mong kuha. giatay, giyam ng bading na yan. Tara na. Ay, kaulaw. Akong bahala sa'yo. Baka kagatin mo ko, dong. Oo. Ay, dili, uy. Sige na, tara na. Kagabi na. Aray. Para kang baryo. Tara na. Sakay na. Hatid mo ako ah. Oo, lagi. Sige. Hay. Oh, bakit ka tumigil? Unsay problema? Damay na i-checkpoint. Wala tayong helmet, wala tayong chinilas. Ay, naka-chinilas lang ako. May checkpoint dito. Oh, yun o, doon. Dito pwedeng tumawid kayo. May mga checkpoint nga, mahuli tayo. Bakit ka? Dakpan Kasi to walang ka. helmet? Wala man tayong helmet dito sa probinsya. Tayo uso, wala man Eh, bakit may checkpoint pero wala nang helmet? Mag-helmet lang pag may checkpoint. Ganun naman yun. Basic. Kaya, Paano kaya magawin sa akon? wala ganun sila kat... Uy, bay! Wala ka katabok, bay! Bakit nyo kami hinuli? Checkpoint, bay. Hindi yan ang checkpoint. Hindi tayo magpalapit doon. Dahil siyempre dito Ganun na ba sa- yun? ganun Ganun yun. ba yun? Ikot na. Bay, ako bay! Hindi ako magtawid, bay! May checkpoint din, bay! Oh, tingnan mo sila nga din. Nga, anong gawin natin? Doon na lang tayo sa pinsan ko. Doon muna tayo tambay. Kay mamaya, mga alas 12, wala Parang na sila. masaya ka magtambay doon sa pizza. Hindi kasi. Ano na, gabiin na ba? Gabiin na. Eh, alangan dito tayo magtambay. Ay, kailangan ko makauwi ng maaga. Mag-alala ang mga anak ko. Maaga, maghahating gabi na, maaga. Tara Na may na. pasok pa ako. Ay, iwan na lang kita dito. Bahala ka. Hindi. Oh, sabay na ta. Sabay na Tara ta. na. Sabay na ta. Okay. Laman tayo na di ay. Tara. Sa takot niyang mahuli sa checkpoint, sa pinsan niya kami dumiretso at doon ay nag-inom kami og tuba. Shot, go! Go, shot, go! Salamat, go. Lamin ang tuba, go! Tuba! Layo sa sakit, dul sa igit. Magpurigit pa, delikado, pero wala man sagol tubig, go. Layo sa sakit, dul sa igit. Kailangan ko ng subtitle. Ingon siya. Sabi niya, ano daw? Hindi ko siya naintindihan. Siya ay medyo lasing na. Oh, shit. Minom ka na to ba? Dili. Magalit akong mga anak. Baka ako'y Gamay lang. Gamay lang, shot. Sige na. Isa lang. Isa lang. Usa lang. Usa lang. Usa lang. Sige. Sige na! Usa lang? Usa lang. Shot na. Usa lang. Okay. Wait. Shot na yun. Karon ka.
Tuba. Kuha na isagulan og ubli. Dili, masarap. Lami, lami. Ugto ba? Lami. Dili. Bahal man gud na siya, bahal. Usa pa. Check ko kung hindi, dili talaga Abi ba ako, kalami. ayo, dili ka ganahan. No? Sige, isa pa. Ayan. Baka maintindihan ko kayo pag ako'y Kana. Sat. dua. Ah. Dua? Oh, doha na. Dua. Lisod no, hirap no. Ay, nako. Ayan. Lami. Lami. Usa. Isa pa. Isa pa. Uy, tama na uy. Dagan ako na inom. Okay. Ha? Ay, sige pa. Inom. Wala ko giniya. Wala ko giniya sa uli. Sabihin mo na Tagalog, hindi kayo inuwi. Yun na lang. Hindi daw siya inuwi sa bahay. Ako na rin mag-narrate, ha? Saan kayo sila pumunta? Sulod. Dili lang sa bahay ko kasi... Kailangan ko mauli. Samuel, Kadlaw na ba? Madaling araw na ba? hanapin ako ng aking mga anak. Pati nanay ni mo, sip mo. Huwag mo akong hawakan dyan. Bakit mo ako hinahawakan sa Nina. aking private parts? Nina, dugay na kayo kung may gusto sa imo. Ha? Gusto kay tika. Ay, Diyos ko. Ano man? Samuel. Yatay gyud. Pagpay dong. Ano man? Ako'y byuda. Oh. Aking anak tatlo. Naging Kabalo naman ko. Alam ko naman yan. May 3 kang anak. Okay lang na. Ako may anak man din ako, bro. Bakit Hiniwalayan mo ako. ako hinaya maghubog-hubog? Okay lang na. Maghubog ka. Dali na. Dili, sis. Baka mahuli tayo dito. Wala. Ako aning balay. Wala yung problema. Dali. Okay. Dali na. Dali. Salami mo? Palami. Naging kami na Samuel nang wala sa oras ko and tits. Okay naman ako kasi mabait naman siya at malaga sa akin. Bisaya, nag-iilog mo. Sanay ka. Ito, pwede malito, guys. Bisaya, nag-iilog. Hindi, Ilarga. Tagalogin mo na lang kasi. Sige nga. Kumuha na po kami ng motor. Kasi naging kami na at nagsama na kami. At hinuhulugan namin yun kasi nga sira yung motor niya. Pero ayaw nanay ko at mga anak ko. Bili ka, dali-dali ka? Ha? Nagmadali ka? Sino yun? Nanay mo! Mamaya pa ako. Oo nga, Mars. Di ba, ante, may mga anak na rin yun si Samuel. Pero mabait naman yan sa planta. Inalagaan. Alaga man siya dun sa planta, ante. Nanay. Kaya nga, ayoko rin doon. Mag-ina nga kayo. Mga ina nyo. Ha? Ayoko doon kay Samuel. May anak na rin. Sagutin mo, Nina, na may anak ka rin naman. Naaman po ko'y anak. Naaman po ko'y anak. Nay. Ayoko. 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 Ayoko.
May anak din naman yun may anak din naman ako eh. 3 pa nga eh. Pero baka ito na yung chance, 'di ba? Magka-love life ako. Ito naman nababali. Mama, dili kayo namin. Mahirapan ako pag may Mama, Mama, si Janjan na lang. Mama, ayaw namin dun, Mama. Oh, Mama, Nay. Binibigyan na nato niya, Nay. Mga anak, na-inlove ang mama nyo. Ano ba ang gawin ko? Mukhang magiging maayos na tatay naman si Samuel eh. Ewan ko sa iyo, kabalo man. Ah. Hello, Nina. Ako tong boss mo dati, yung doktor. Pwede ka magtrabaho ulit sa akin. Dito sa Antipolo, may kantin ako bago. Ikaw na magluto. Bigyan kita maayos sa sweldo. Pag-isipan mo, ha? Magkano po ba ang sweldo? Basta sir? bibigyan kita malaking sweldo. Kilala mo naman ako. Kailangan ko po ng number, sir. Dahil isasakripisyo ko Basta ang aking mahigit mga sa anak. 20 mil. Okay sa'yo. What? Nabagwat-wat, darasbag na. Sige na, ha? Okay? Sige, sir. Balikan kita, sir. Unsa? Kaya akong payag. Unsa? Doon, sa Maynila. O balik na sad kag Manila. Kasi Unya ako, 20. saan ko diri? Kung mahal mo ko, Gimahal ti ka. Kung mahal- Gigugma ti ka. kung guhigugmak mo ako, mag-antay ka sa akin. Mahulaton ko ni maghulat ko. Mulat ka. Ligawan ko ni mo, mamisti ka. Talaga? Mahal ti kanina, bisag tuloy mong anak. Ako, may anak din ako. Mahal din kita, Samuel. Antayin mo ako, ha? Kailangan ko lang to para sa mga anak ko, eh. Ihigugma ko ikaw. Uy, tama. Sakto, gigugma pa ti kanina. Kali, kiss dia. Kiss na yun. Pero dito sa likod ta. Dito na sa harap. Sige. We've been through everything there is. Can't imagine it. Metro's #1 Love Radio. Basic! ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class. Morning! Welcome to... Sabi ng friend ko! At yan nga po ang ating kwentong Pale Pilsen natin ngayon. Alam niyo yung mga kwentuhan na nagsisimula lang sa isang bote, tapos hindi niyo na pala namalayan yung oras. Samahan mo pa ng malamig na San Miguel Pale Pilsen, di ba? Classic. Kaya ayain na po ulit ang Beerkada at sabay-sabay na mag-throwback kasama ang nag-iisang True Global Filipino Beer. Noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen pa rin. Buksan mo, Grabe, nadaot sa tuba. Good morning! Good morning! Drama ko yung Bisaya accent. Yun yung, kaya kong gayahin, yung Ilonggo, pero yung Bisaya. Tono lang. Yung tono. Paano ba? Pag Bisaya. Kailangan ko makarinig lagi para... Oo, kailangan mo makarinig. Johnny Walker from Brunei. Mga pita ninyo, ayan, welcome. And salamat, Ate Nena, sa iyong story. Ate Lina! Ate Lin, ayan o, Ate Lin Gabaw, ha, tuba pa more. Ikaw na may sex life. Ikaw na may sex. Gusto naman niya na pumunta sa pinsan, doon sa nadali, dahil sa tuba at sa checkpoint. Thank you, checkpoint.
Kasi teke, kung walang... siya ang naging daan. Ganoon kasi sa probinsya, Tis. Pag magtaka ka niya, probinsyano, nakakita ka na checkpoint doon, tapos nakakita ka ng mga nakamotor na hindi tumatawid, tapos wala mga helmet yan. So, may checkpoint. Bawal. Kasi pag tumawid sila, huli sila. Kaya antayin nila na Kaya, aalis yung hindi checkpoint. sila pinupuntahan ng checkpoint. Hindi, basta doon lang. Hindi rin naman sila ganun kalapit. Baka, from a distance, makikita mo may checkpoint. Ganun ang style sa probinsya. Di ba? Wala namang helmet. Nakachinelas lang. Tatrabaho ka sa sagingan kasi chinelas ka lang naman doon. Ganun siya. Ano nga ulit yung manghulat? Oo nga. Sa checkpoint may tuba. Ano yung manghulat? Maghulat. Mag-antay. Kumbaga. Antay ka ba? Antayin mo ako, hulat. So, anong update kay Nena? Ayun, dito na siya. Ayan chat ng chat, tawa na. Okay naman Nasa i-reveal Antipolo pangalan siya. niya. Ayun siya, Tilly. Sila pa rin ni Samuel. Sila pa daw. LDR sila. LDR. Naku, pag nagkita yan, sabog-sabog yan. Ay, galaw ka! Katas ng tuba. So, at the age of 45, tas si Samuel 54, siya byuda, tas si Samuel hiwalay na, iniwan ng kalibin. So, nagka-inlaban pa rin sila. Yes. Kahit ayaw pa It's ng not too nanay. late. Actually, natutuwa ako pag talaga, pag uma-attend ako ng kasalang bayan. Di ba sa Bacoor, yung pag Valentine's tsaka June. Makikita mo senior, mga byuda. Senior, talagang nagpapakasal pa rin, so nakakatakpo pa rin sila. Iniisip ko, paano kaya, kapag halimbawa naglalakad sa Aile, sa City Hall, naglalakad senior, tapos, sabi ko, saan kaya sila nag-meet? Nag-bumble kaya sila? O magkapit bahay? Siguro Hindi ko alam. dating magkakilala. Gusto ko, May mga dapat ganun pala yan yung i-guest ko sa Tita Max, yung mga ganyan. Paano? Sige, hahanap ako sa Bacoor. Menopause na ko, wala na ikapuga. Bukas guest ko sa recording si Kuya Kadyot eh. I guess kadyot. Ilalaglag ko lahat ng pambababae nyo. Pre! alam. Mag-absent ka, pre. Ay, oo nga. Oo. Teka lang Hindi, mamaya na. Sige, tama. Thank you, B. Genuine pa naman yun. Alam yung mga ganyan, hindi sila performative eh. Kumbaga kung ano yung itanong sa akin. Hindi katulad ni Uncle. Tama na naman na civilian. Bye! Galaw ka! Sabi pa ni Tigas dito, sana all may sex life. Sex life. Si Brandon? Meron naman yan, syempre sa iba muna. Ay, galaw ka! Huwag na kasi mag-react ko. Laray mo. Ellen Joy, Glory, Ate Glory, salamat. Sabi niya, minupos daw siya, Tita Max, wala na daw ikapuga. Si Mama... Sa Tilin, ganun ba pag sa babae? Totoo ba yan? Pag nag-menopause? Hindi eh. According according sa mga nababasa ko, meron pa rin, nalulubricate pa din kahit Pero hindi na siya yung siguro yung urge, period, wala na yun. Oo, yung period siguro yan 50 ganon. Kaya nga nabibiling lubricant sa 7-Eleven. Ganun ba yun? Aray mo! Paka! Hello, Ken Manzano. Good morning. Both male and female. Ako din, naniniwala ako. Hawak mo ang beat, hawak. Ayan, so ate, anong update mo? Naghintay pa ba? Oo. Manggagaling sa'yo. Oo nga, correct. Update. We deserve an Tama update. kayo. Tapos na ba yung, nakwento niya, daw, parang konti na lang kulang dun sa motor na inulugan nila. Saka, mostly si Samuel naman daw talaga nag-uulo. Okay, good yan. Ayan, si Jojo Indrina, may buntag call.
And then, good morning kay Calbibs lang po, Colantits. Talaga. Ano daw? Calbibs. Jasper Suyo si Zeus, hello po. Sa Imos, Cavite, baby. Anong lubricant yun? Yun pang scooter po ba? Yung pang diesel? Oo, yun. Yung gamit na. Mama Glory. Galawgaw. Calbibs lang po, Colin. Ano yung Calbibs? Guten Morgen from Germany, si Boy Celtic. Guten Morgen, RJ. Good morning. Salamat po. Ayan. Dahil nga daw sa ano, tawa ko nung dahil sa tuba. Sa checkpoint. Masarap. Ang tuba? Hindi, masarap mama, Nen. Yung tamis ng unang tuba. Ayan, tuba. Layo sa sakit, dool sa ikit daw. Ano daw yun sa Tagalog? Malayo ka sa sakit, malapit sa igit. Bakit kumukulo yung tiyan? Tuba. Hindi ka sanay. Lalo na pag may halong tubig. Ganun sa probinsya. Para dumami? Oo. Bawal yun, di ba? Oo, pag hindi na siya pure, yun yung nakakapurigit na. Nag-igit ka? Tabi. Naranasan mo mag-igit? Hindi naman. Hindi naman. Experience yan. Si Boy Inting lang. Boy Inting, shout out sa iyo. Yan. Good morning. Bahal, basta bahal, yun yung yung fermented na teats. Yung parang papuntang suka na siya. Yun yung mas matapang na eh. Pero may iba kasi yung tuba na fresh hango. Lagyan og tungog, kaya siya pula. Kasi white lang yan eh. Pag napula, tas matamis pa yan pag bago. Kaso busog na busog ka, hindi siya nakakalasing. Mas gusto nila inumin yung bahal kasi nga matapang. Lasing agad. Haluan pa ng tabliya tapos pop cola, no? Sarap. Para maging or coke para maging kinutil. Yan. Mingaw na ko kinutil la. Shout out sa mga nagkikinutil diyan. So yun, yung mga may kwento diyan ha, share nyo lang sa amin. Correct. PM lang Uncle Dagol or Tanya Chinita para may drama natin tulad ng si Hayate, good morning. Tulad ng kwento ni Ate Hayate. Nena. Good morning. And mga taga Kalamansi. Jean Kalamansi daw yung Tuwing kailan sila nagkikita, Mama Nena? Tuwing kailan kayo nagkikita ni Samuel? Ilang years na kayo ilang years na kayo hindi nagkikita? Tapos tuwing kailan kayo nagkikita? Yun yung mga gusto kong malaman. At saka, kamusta yung mga anak mo? Siya, yung mga anak niya, asan na? Yung anak niya daw, yun. Nandoon. Good morning. Ayan, si Tin. Good morning, Tin. RJ Racing. Si Kwati with Suman. Oh, lami kayo na. Si Kwati. Tama, si Kwati with Putumaya. Yun, sarap. Basta makabili ng ganyan dito. Si Kwati at Putumaya. Lazada. Bag! Hindi, online. Feeling ko, meron yan. Meron at meron yan. Kabalo ka na si Kwati, te. Putumaya, te. Padali mi, TV. Lagi mo sila pinapadalhan. Talaga, hindi pinapadalhan sila ni Samuel. Dapat si Samuel na, kasi anak niya na yun eh. Sa 2020. So, ngayon yun yung edad nila, 45 and 54. Ngayon, kasalukuyan. Wow. Ayan, sa 27 pa daw siya uuwi. Alis ka na dyan, te. Ang bait mo naman, Jaguar. Masarap magluto yan. Kaya nga siya kinuha ulit ng boss niya na may magkantin. Kasi yan, nagba-barbecue siya. Masarap yun magluto. Shout out sa iyo, te. Kasi Okay. Anong advantage and disadvantage ng byuda, tapos ganyan. Yung edad nyo pala. Sige nga, Ate Nena. Anong advantage mo na sa relasyon nyo na maedad na kayo? Ay, hindi pa naman maedad. Parang pareho lang naman natin. Oo. Yung mas maedad pala ng 10 years halos. Oo, kasi 50 plus na eh. Pero malakas pa yun eh, di ba?
Ayong anong... Nang wawasiwas pa rin yun. Ganon ba yun? Ayan. Yan. Raymond. Ayan, si Raymond Canton. Salamat, Col. Congratulations sa'yo. Nag-claim siya dito yun, yung nanalo. oo. Every time hatid daw niya yung anak niya sa school. Papadala ko lang sa sustento. Sobra. Shout out sa lahat ng single mom. Women's Month pa naman ngayon. Oo nga. Mabuhay tayong lahat mga Shout out single sa mga parents. kababaihan natin. Joan Saire, good morning. Mark Alasaas. Active pa yan. Uy, tingnan mo yun si Mark. Actually, Family totoo picture pa naman. yung ano. Ha? Ikaw talaga, Mark. Maldito Shout ka out kay talaga. Daddy Arnel. Happy last birthday today. Ay! Happy birthday, Daddy Happy Arnel. birthday. Mga partners na Grab driver, good morning. Kay MacPay 0428, ayan. Morning, si Roy Mapilis, good morning. Roy Mapilis, Matulis. Oh, salamat kay Uncle Roy. Melvin 01, thank you. Salamat. Ate, salamat sa kwento Thank mo. you everyone. Thank you ate. Pag may kwento ka pa, bukod kay Samuel, sa ibang lalaki naman. Ay! Ay, di, Hindi, before nakwento kay natin nung Samuel, una. Yung bakit siya nabiyuda? Diba? Oh, Excited ako malaman. Ano nangyari doon? Ba't siya na Teggy Bells? Yung ano? Yung nakwento na ba yun? Nakwento na natin. Nakwento. Yung Nagkasakit. Yung natusok ng Oo, aroma. Natusok. Tetano. Natusok ng bading. Uy! Yung mangingisda na, Oo, siya pala yun. natusok ng... Ako wala na, si Samuel Mobira pa. Ay! Siya daw wala na. Si Samuel Mabira. Mubira pa. Hala, bira. Ma'am, bata pa tayo. 45 ka lang eh. Nakikipagsabayan pa tayo sa 22. Uncle Raymond, nagpaliwanag ka na ba raw sa asawa mo dahil sa picture nga? Sino? Ay, oo. Picture ni Uncle Raymond. Salamat po. Bye everyone. See you tomorrow. Sagani, Garna, salamat. may record pala ako. B pa. Ano naman ito? Sige. Pa-record. Kami dalawa ni Uncle. Babatiin lang namin ng happy birthday si Mang Kanor Mikayo Shenea. Uy, Shinia. Apo. Apo. Mikayo Shenea. Ikaw nga. Mikayo Shinia. Happy 7th birthday. Happy birthday. Happy birthday, Happy baby birthday. girl. Stay maganda. Dagang Ito na si salamat. Daddy Arnel. Bye-bye. Bye. Babushka. Babushki. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tuwananan. Maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tuwananan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh.
Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal.
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye!
Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera.
In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga Nagagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Opya Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ano ang salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait?
Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Hanggang sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. At Last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabilong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. 호이!
Hello kabisyo, hello mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69, 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. Tita Tanya Chinita ang Tagol. Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako?
Congratulations! Congratulations! May babaero? Hindi yan. Panalo si Eman Bacosa Pacquiao sa kanilang boxing match na ginanap sa Bohol, sa Tagbilaran City, Bohol, laban sa Indonesian boxer na si Reynold Kundimang. Na-knockout ni Eman ang nasabing kalaban sa round 4. Kaya, congratulations! Congratulations! Sabi nga ng iba, manang-mana sa ama ang kanyang pagiging boxer. Babaero din. Hindi boxer nga! At mas lalong panalo si Eman Bacosa Pacquiao dahil bumiyahe pa papuntang Bohol si Jillian Ward para diba? suportahan siya. Confirmed. Kaya, naipanalo niya dahil inspired. Ipinagdasal daw ito ni Jillian Ward ang Na kaya kanyang babae dun. pagkapanalo. Sana all! Congratulations, Eman Bacosa Pacquiao! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi. Basta Pacquiao, babaero! Talaga, hindi yan babae. Boxingero, boxingero. Sorry, magkatunog kasi. Boxingero. Diba, para mag-effort ang isang babae na Isang maganda. Jillian Isang Ward? Jillian. Ang daming nahuhumaling sa kanya. O kung sa aking... Ilang kaande ang tanong ko, bukod kay Jillian, sino pa dun sa audience ang nanonood? Na Wala, hindi na wala low-key yan. lang? Wala yan. Bakit mo alam? Siyempre, ako nag-training dyan kay Iman okay. para manalo man. Dyan. Maniwala na kami. Parang nagturo umuubo dyan. lang na Ako nagturo. plema eh. Ako nagturo dyan. Kaya congratulations, man. Di ba tatay niya nagturo? Siyempre, kasama ako. Ako nagturo sa tatay. Ako rin nagturo sa Sige anak. nga, sample ng shadow boxing go. Hindi ko natatamaan eh. Shadow boxing. Kaya nga, nahihirapan akong kalabanin Kasi may yan, gout ka dito sa balikat eh. Galaw ka. Ang galing no, nakakatawa. Congrats mo. Parang nga talaga Ito, siya, siya, si, siya si naman Manny yung Pacquiao. aabangan natin bago Oo. natin Sana aabang. nga na may isang Pacquiao na naman na magbibigay ng parangal sa atin. Sa true. Sa larangan ng boxing. Sa true. Dahil ito, kataon, solid na solid. Tsaka bagets. Alam natin, nung kabataan ni Manny Pacquiao, di ba, bukod sa maraming babae. Wala naman daw. Ang daming belt na iuuwi. Pati belt ng chicks. Dalian natin, na ako. Nasi-CR na ako. Hindi, mamaya na. Sige, gusto mo Ang laki ng katawan. ng boksingero. Ng babaero. Siyempre, kailangan niya ma-accommodate lahat eh. Ng babaero? Ng babaero? Ng boksingero. Nag-gym. Yung boksingero. Yung babaero. Doon siya naghanap ng babae. Sa gym. Oo. O sa ring. Yung boksingero? Yung babaero. Galaw ka. Sige na nga, tama na to. Kasi si Derek Tama na. Phil nakikinig ngayon. Good morning, Yung Derek Phil. babaero. Director yun. Hanggang alas 9 pa po tayo at abangan kung mag-a-announce kami ng winner sa Love Knows No Boundaries! Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, Tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan radyo ng ay radyo. wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORAJ. Ako yung may question. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carbs on Buwan! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor.
What can I say? Ang sarap. Ayan, Kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunod. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor.
What can I say? Ang sarap. Kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakaulit. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2, Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo.
Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. at lahat ng nasa gitna, kinaka. Tanya Chinita Ang Tagol Abig Congratulations! Ay, nanalo ba? Yes, nanalo na naman si Mrs. dahil si Mr. kahit maraming time sa chicks, nakadalawa pa rin kagabi. Basic, may katas pa rin para sa Mrs. Katas ni Mr. ng Galaw. babaero. Ay, good morning. Pero bago ang lahat, susunod ang Dear Love with Conyo Bicolano. Tita Bago Max. ang lahat, patapos na eh. Oo. Ano nga, kumbaga, mag-pray tayong lahat. Kasi, di ba, magulo ang Magbago Middle na East yung mga ngayon. babaero. Wala, Middle East yung pinag-usapan Magbago na mga babaero dahil ito na ang chance. Oo, kapag nabomba ka, Uy, grabe. tas di ka pa nagbabago, talaga mapunta ka talaga dun sa kamag-anak mo sa hill. Sa hilo talaga ko. Grabe talaga, guys. Pero, Ay nako, magrepent na ang mga babaero. Sabi ni Alvin Aragon. Si Alvin Aragon Siya pa na, rin. siya na. Natabunan na tuloy si Alvin Aragon. pero expected natin, ha? Tataas na naman. Lahat ng bilihin. Every week, tumataas yung affected. presyo ng gas. Ngayon, mas lalo. Dahil sa gera sa And also, Middle lahat East. ng nasa merkado apektado. Basta tumaas ang gas, apektado bilihin. Kasi Totoo. yan ang transportation. Yan ang dahilan. Come on, let's go. Okay. At kamustahin niyo po rin yung mga kababayan natin, lalo na kung may kamag-anak na nagtatrabaho doon sa Middle East na apektado ngayon. So, pagdasal natin sila, sana makauwi na rin sila. Ayan po. Mga Tapos, kabisyo. mga kabisyo, sa Sabado, magsama-sama tayo. Saan? Saan ba yan? Sa? Wala. Abangan. Kung saan magkita-kita. Abangan niyo sa Sabado. Oo. Kasi meron tayong Hatid Saya na tinatawag. Ayan. Hatid Saya concert. Abangan sa niyo po Sabado yan. na po yan. Si Papa Don TV, Ano salamat. gagawin natin sa Hatid Saya? Let's elaborate! Elaborate mo. Sige nga, Oo, sige nga. elaborate. Meron tayong concert. Hatid Yun. Saya concert series ng Love Radio Manila. Naku, abangan, exciting. Ang Ano pa? first venue namin, i-announce po namin. Malay nyo, mamaya, i-announce namin. Pero abangan po yan ng mga taga Manila. Oh, Manila. Meaning, kung naandyan ka sa Purok 1, Metro Manila, dyan. Purok 1, Metro Manila. Abangan nyo po yan. Basta, Kung this saan week yan sa kami. Sabado, announce po namin sa mga susunod araw. At libre lang yan, walang bayad. Libre. At anong magaganap for that day? Kasi balita ko, buong araw hanggang gabi yan, Tita Max. Oo, puro libre lang, walang Libre yan. babayaran. Oo, so isama mo yung chicks mo. Wag mo na, Basta target natin. Mabulabog ka. Target natin this weekend yan. Manila area tayo. Mula umaga hanggang gabi yan. Ang tawag dyan, Hatid Saya! Ng Love Love Radio Radio. Manila. Hello kay Papa Don TV, Justin Sino? Bertodaso. Kala ko ibang estasyon. Hindi, si Papa Don daw siya, TVE. Salamat. Umayos ka dyan, Papa Don, ha? Si Romel Tarin sa terminal ng Deparo, Bloomingtreet, palaging nakatutok at sa kanyang favorite wife na si Mami Cindy. Meron siyang hindi favorite. Huwag mo na sabihin yung may favorite kasi. Sino ba? Shoutout sa mga may favorite wife dyan. Si Orly ng Green GSM, Batch 2. Si Ed Dixel, salamat sa inyo. And Mark Anthony Enriquez, salamat din. Go ahead. Ano? Ikaw naman. Shoutout sa mga babaero. Yun na yun? Basic. Basta abangan nyo ha ang aming announcement. Hatid Saya. Hatid Saya. Nakasama nyo po ang Tita Max, Tanya Chinita. Uncle Dagol with Mang Kador. Sa istasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic.
sake!